welcome to my YouTube channel, Liza Aranzado. Subscribe, like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more updates. Thank you and enjoy watching.
Amazing day! Welcome back to my channel again. So today ay magra-wrap na ako ng mango Malagkit Turon. So tara, samahan niyo pa ako guys. Watch this video till the end para malaman niyo kung paano. So since nakagawa na ako ng nag-post ako ng previous vlogs ko regarding ubi Malagkit Turon, and yung ipopost ko pa po na na buko pandan Malagkit Turon. This time naman, ibang flavor na naman, mango flavor naman tayo. So alam naman natin na yung mango ay pambansang prutas ng Pilipinas. So guys, tara, let's start na. Yun guys, the number of heels or nagawa kong mango Malagkit Turon ay 40 pieces ngayon. Pinaka-lunch ko na to guys. Mango Malagkit Turon. Lunch muna tayo bago mag-deliver. Mga order.
Ang hirap talaga guys, kapag yung turon, malagkit turon, mainit pa. Yung kanya kasi na kinain ko kanina, hindi pa yung kanya alas 12 pa yung pinirito. Sarap ako. Lasang mangga. Yung condensed na mango guys, mana naman na mangga talaga, parang yung mangga talaga na fresh. Pero condense naman siya. Hindi ko naman hinaluan ng mango fruit. Condensed flavor lang siya. Mango flavor ng condensado. Hindi. Guys, don't forget to subscribe, like, comment, and share. Bye, and God bless us all. Mango flavor yan, tita. Maraming salamat, tita. Nard, isnak na kayo, Nard. Angel! Bahala ka. Salamat po. Sai sa pag-order po ng mango. Helen. Sa pag-order po ng mango, Malagkit Turon. Yeah, mango. Malagkit Turon. Thank you. So, anong oras na din ngayon? So, panaggabi ko na to. Kanina pagdating ko galing sa pagtinda ng mga paninda ko, pag-deliver ng mga order, may natira pa. So, binili ko ng dalawa. Yung tatlo nandun sa kapatid ko, binili yung dalawa. Tapos yung iba, nandun din sa mga nakalanina. Tapos guys, isang turong malagkit talaga guys. Di ba pag malamig na, hindi na siya crispy. Pag mainit lang naman to crispy. Pero kahit na guys na malamig na siya, masarap pa din naman kainin. Para ka lang, alam mo yung dessert siya, pwede na. Masarap pa rin siya kahit malamig. Yung parang ka na ba kumain guys ng yung mga pinato, yung mga ba, dried fruits ba, mga ganun. Ito hindi naman siya dried, pero lumpia naman to. Pero ang sarap guys. Tapos yung ginamit ko dun na condensed, yung mango, malalasap mo talaga yung nanam talaga na mangga. Manggang-mangga talaga. Fresh mango ba? Sarap guys. Sarap.
Panaggabi ko na katol guys ngayon. So that will be all. Bye!